Ayan yung niluluto ko. Medyo nag-ano nga siya. So, ayan na yung itsura niya. Meron siyang mga ganito. Pwede ka mag... Ayan si Papa. Say hi pa. Plastic. And then, yun, itatry ko to. Parang hindi ko garlic is life. And it's more lifer. It's more lifer. Hello guys, good morning. So today is June 22, 2018, Friday. So ayan, suot ko na yung aking eyeglass. Sobrang thank you again kay Dr. Cherry at saka kay Sis Jane. Maraming salamat. And yun, kay Dr. Cherry, thank you for sponsoring my eyeglass. Luluto ako ngayon ng kasi kagabi hindi ako nakapagpaalam kasi sobrang pagod na pagod kami. Si Hagrid pagdating namin nakatulog agad. Nakapagbihis lang, ayun, tulog. And then, nagluto ko ngayon ng sotanghon. Ayan yung niluluto ko. Medyo nag-ano nga siya. Ayan, mga, yung chicken. Tinanggalan ko na nga yan ng mga, tawag dito, yung skin niya. And wala akong ibang inilagay na gulay kasi naubusan ako ng gulay. Carrots lang. Kaya naging ganyan yung kulay niya. May nilagay akong carrots. Ginrate ko siya and then meron ding mga buo. Ayan. So, tanghon yung aking gagawin. Walang choice, walang walang gulay. At ito, niready ko na yung baunan, yung water ni Papa at saka yung rice lalagay ko na dito. And mamaya, bibilhan ko na to ng mantel para mas malinis at tingnan. So, ayun guys, aalis muna kami. Ano pa? Alas 8 pa. Ang pain ko na naman, alas 8 pa guys, pero magdi-deliver lang ako kasi dyan na lang naman sa unahan. Wait sa. Tarong nga yung sleeper. Mami daw. And, wait sa akin, nag-talk pa ko sa Ila. So, ayun. Saan ka na may nag-message? Papunta na ako kami. Tapos, paplansya, pag-uwi mo mamaya, paplansyahin ko lang yung uniform niya. Kasi kagabi, anong oras na kami nakauwi. Kaya medyo, akala ko kasi alas 3 kami makakauwi kahapon. Alas 6 na kami, alas 7 na pala kami nakauwi. Kaya hindi ko nalabhan kasi binabad ko lang muna yun sa sabon. Kasi may mga mancha-mancha yung uniform niya. Yun yung mahirap. Pag dalawa lang yung uniform, saka lang wala siyang dagdagan. And, yun, maga pa naman. Pero alis na kami guys. Hindi deliver lang namin to. Sandali lang naman. Hello guys. Okay. So, umuwi ako guys. Kakahati ko lang ni Hagrid at nag-deliver na din ako. Mayroon ngayong araw na to. Ngayong umaga is dalawa. So, yung isa kanina, binitbit ko pa doon talaga sa school ni Hagrid. Tapos yun, tinrap ko lang. At sobrang ingay ng mga aso. So, umuwi lang ako para mag-edit. Mag-edit at saka maglinis na rin dito sa bahay. Pero medyo yung oras yung oras ko ngayon is medyo mahaba-haba pa siya. Kaya, ayun, simulan natin. Minimize your voice. Same, bibi. Taksi oh. Kami sa taksi. Ulit nag-tours, mami. Ulit nag-tours. Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today is Sunday. Happy Sunday, June 24, 2018. At ayan, marami akong hugasin. Marami akong hugasin sa likod. And kasulukuyan akong nagmi-meal plan. Ayan. Dahil magre-ready na ako for tomorrow sa pasokan ni Hagrid.
So, samahan niyo ako mag-meal plan guys. Dahil hindi pa. Actually, tapos na pala ako pero nagsusulat na lang ako ng mga ingredients. Standing in a glass bowl at the end of a black hole, cold, lost and upside down. Faces swirling past me, all my memories rolling vastly, cold, lost beneath the ground. Altered by my own hand, I allow my feelings to become sand. By the way pala guys, bili ako ng bathroom guys, pati siya na medyo maingay ah. Tsaka yung ilong na ano ko ata, nakalmot ko. Bumili ako ng bathroom caddy. Ito yung alternative na nakita ko kasi medyo mahal yung sa online. Medyo mahal siya, namamahalan ako. And, ito siya. Yan, bathroom caddy. Ayan yung itsura niya. Ayan, pahaba siya. So, magkakasya sa ilalim yung pinakamahaba. Magkakasya yung mga Zonrox, yung mga malalaking mga items, mga sabon. So, ayan. Ano lang to, 169 pesos. Binalikan ko talaga to kasi gusto ko yung ganitong kulay. Wala kasing puti. So, ito yung pinakamagandang kulay na doon. Sa Unitap ko din to nabili. So, sana meron pang isang ganito. Wala na kasi silang stocks. Ang bilis na ubos. Buti may natira pang isang ganitong kulay. And yung iba pula na kasi. Hindi ko bet yung pula doon. So, ayan. Tapos, hindi siya nagpo-focus. Ayan. Yan yung magiging itsura niya, oh. Pwede mo malagyan sa ilalim ng mga, Sense and Style. Bathroom caddy. So, meron siya mga ganito. Parang mga hook ata ito na pwede ka yatang magsabit. Hindi ko alam. Oo nga, para pwede ka magsabit. O, diba? Bongga na. Parang worth it naman yung 169 pesos ko dito, diba? Sobra-sobra pa nga. Yung in-expect ko. Kasi hindi ko to nakita na may mga ganito pala. So, ayan. Ito yung para sa ilalim. So, assemble ko lang muna, guys. So, ayan na yung itsura niya. Meron siyang mga ganito. Pwede ka maghang dito. So, 4 siya. Natagalan ako sa pagpasok ng hirap. So, ayan. Medyo mahaba naman. Okay naman. Ayan. So, diba? Pungga na yan. Carry na. At pag gusto ko lang ma-organize yung sa dito pwede kang magsabit pala ng mga yung pangtanggal ng libag, yung mga diba? Oh, diba? Pungga na yan. Hello guys, good evening. So ngayon lang ako nag-vlog sa gabi dahil kanina sobrang na-busy lang ako. Tingin ng mga aso. Nag-film kasi ako kanina, Nag-film kasi ako kanina ng yung sa cabinet, kaya ayun. Tapos medyo marami akong ginawa talaga. And galing kami sa grocery at bakit ang pangit ng lighting? Galing kami sa grocery, kakarating lang namin at bago pa lang, actually kanina pa yun in-upload ko tong video pero ngayon lang in-upload ko siya mga 2 PM. Sorry, may nag-message. Mga 2 PM. Ngayon lang siya na-upload talaga na. So, kailangan ko lang siya i-publish. And then, mag-haul tayo ngayon. Para, kasi marami akong gagawin. And then, maglolongganisa kami kasi may orders. And, sure, oy. And then, yun lang naman, guys. So, eto guys, magluluto ako ng egg. Kasi pang madpabilisan na ito. At talagyan ko ng, milk. Sure. Kasi milk na. Ayan, lagyan natin ng milk. And then yan, nilagyan ko ng asin at paminta. Yan lang. Hi. So, kumakain na kami guys. Kami ni Papa, egg lang at saka yung burger bun at saka kape. Kasi kailangan namin may kape. Kasi naantok na kami. Ilang araw na kami gulang maayos sa tulog. Ayan, si Papa. Say hi pa. Plastic. Hi guys, Pagod kasi yan si Papa eh. As in, yan. Alam mo na siya, hardworking. Hardworking. Ayan, kain tayo. Sabihin mo, kain tayo. Okay, Ha? kain tayo.
Kain tayo. So, ayan guys. Kain tayo guys. Nilagyan lang namin ng tawag dito. Masarap sana to may lettuce. Sana bumili ako kanina ng lettuce. Ayan lang. Pati naman, dakuan na. So, tapos na kami kumain guys. So, yung aking atapagi naman ngayon is yung publish ng video. At yung aking wagamasla na lang yung aking papa sa mga hugasin. So, ipapublish ko lang muna to. So, ayan guys, mag-haul tayo guys. Itinanggal ko yung aking eyeglass kasi sakit yung mata ko dahil nakaharap ako sa computer. Ano kasi siya, para nagre-reflect yung ilaw dun sa medyo madilim guys, no? Pasensyahan nyo na. Pero i-haul ko na lang ito. Papa. Kailangan ko lang ma-haul ito para matulungan ko na siya. At actually na-publish ko na yung video. Actually hindi pa to kompleto guys. Kulang pa to pero ipakita ko na lang sa inyo yung mga ito yung namin for this week. Pero may sinamahan ko na to ng mga sabon kasi kinulang kami ng sabon ng tawag dito panglaba. Ayun. Bili ako ng broccoli. Ayan. Ang ganda ng broccoli. Para to sa pambaon ni Hagrid. Ulaw namin sa umagahan. Bakit ang ingay ng mga ngayon? Aso. Kanina nag-film ako. Ang ingay ng mga manok. Ano ba yan? So, ayan. Grabe. Ang laki talaga niya. 120 pesos. Itong dalawa. Ayan. Ang celery. Dahil meron kami mag-ano ko ngayong week na ito. Anong tawag doon? Tuna sandwich. Yun. Para, gusto ko kasi may crunch. Si Papa lang naman yung ayaw. Ay, talaga namang kung ayun. Wala pala to. Pinili namin kanina mais. Naubos na yan. Ito, patatas. Ayan. Meron kaming na patatas sa umagahan. Dalawa. Kuha dito? Ang dalan. Ang dalan. Ito, saging. Mura yung saging. Ito, ito. Ito, 1 kilo talaga to, 30 pesos. Pero meron pala 25. Yan, mga aso Tapos, bumili ako ng garlic. Ayan, because garlic is life. And it's more lifer. No, it's more lifer. Ito, ginger. Konti lang yung binili ko na ginger. Kanina, hindi ako bumili ng isda. Kasi pumasok kasi kami sa mall. Quail egg or itlog. Kasi pa, itlog ng pugo. Ayan. Alam niyo yung pugo. Yun. Quail egg. So, isa para yan sa pangbaon-baon ni Hagrid. Yung egg, kagaya na yung egg. Iba yung egg na organic doon sa kasi wala ding pangalan. Ayan. Bumili ako ng 3 ganito. So, ito na yung binili ko. Hindi na yung isa kasi sobrang mahal naman nun. Pero yun talaga yung mas healthy yun kasi mas lesser yung sugar niya. Yung Greek na Ito kasi medyo marami na tong sugar. Pero okay na naman. Once a day na naman kakain si Hagrid. At saka 3 lang yung binili ko. 3 lunch. Try ko tong chili corn tuna. Hindi ko pa na-try ito. Para sa sandwich namin ni Papa. 2. At isang yung normal lang na So, 3. Then cheese. Kasi mag-ano kami pizza. 2 ata yung pizza na. And eto, skyflakes. Kasi pag pumunta ako, pag kukunin ko na sa Hagrid minsan, gutom na ako. So, maganda itong may skyflakes. Iodized salt. Naman, binili ko to sa kasi napansin ko nung nag-washing machine na kami, yung mga sabon, siguro kailangan sigurong ipa-turn ng mabuti muna yung water para ma-dilute ng mabuti yung sabon. Para siguro kasi yung mga sabon, yung mga niya, pag nasampay ko na yung mga sabon na nasa damit. Nakalimutan ko si Sis Angela kasi yung sa akin kung Breeze yung sinabi niya sa akin na i-try ko. Kasi dalawa yung pinagpilihan ko kaya, yung Breeze at saka yung Ariel. Yung Ariel medyo pricey konti, mga nasa 152 at saka 900 ml lang. Ito is 1000 ml. So 1 liter talaga siya. Try ko to.
parang hindi ko lang ma-sure sis Angela, ito yung hindi ko nakalimutan ko talaga kung Breeze ba yung sinabi niya or what. In fairness, ang bango para siyang cologne ng lalaki. Ito yung mga bet ko. So, Crocs. Yan. Ito lang yung binili ko. Ganito kalaki. Kasi di ba bumili ako ng yung shower caddy. Ayan. Itong Domex. Yan sa shape. Pag okay, yung bottle yung aking bibilhin. Bibi. Ultra Thick Bleach Pink Power. Active Green Formula. So, ayan. Domex. Saka pink, pero feeling ko mas mabango yung pink. Ito try natin yung pink. Para sa mga uniform ni Hagrid, ganun. So, nababangohan kasi ako ditong passion. So, Petchay. Kasi walang Petchay sa palengke doon sa loob ng palengke kasi masok kami sa loob ng palengke una. Konti lang yung mga gulay siguro dahil sa panahon. Kaya doon na kami sa mall na namili sa grocery store talaga. So, 15 ang call. Liit-liit. Tawag dito. Pizza dough, pizza crust. Ano to? Medyo mahal to. 72. Mas mura talaga sa gaisanin. And then, ayan. Para sa pabaon-baon ni Hagrid, grapes, ayan, 89.43. Favorite talaga niya yung grapes. Mumurahing battery na yung binili ko para sa remote control at saka sa sa orasan namin. Asan na yun? Ito pala. Itatry ko yung Sangobion ata. Oh, mahal pala to, 20 pesos. 23. Hala ka no? Kasi parati akong pagod, parang feeling ko na na-anemic na ako sa kulang sa tulog. Kaya itatry ko tong Sangobion. Indonesia pala to. Ano pagbasa nito? Sangobion. 20 ata, tag 20 pesos. 23. Ay, 23. Lagi. Ayan, Sangobion Health. Tapos kay Papa, Centrum Advance. Advance lagi ni. Alam ko na mamahal ako sa vitamins kaya hindi ko masyadong magpa-vitamins. Pero ngayon kasi, sabi ko, mag-invest kami doon sa konting lang naman ito. Dagdag nagastos kasi sa dami na lang ginagawa namin, minsan kulang kami sa tulog. So, kailangan talaga namin mag-vitamins. Hindi nakakayanin yung kain-kain lang na. So, I hope you guys enjoy kasi wala akong vlog today kasi sobrang tinapos ko lang talaga lahat yung aking nasa list ko. Ang hindi ko lang talaga nagawa talaga ngayon is yung paglinis ng sapatos at saka yung pag-clean ng refrigerator. Kasi kanina natapos ko lang maglinis ng CR. And then, yun lang. Kasi kailangan ko kasi mag-grocery ngayon. Kasi, di ba, bukas, na ni Hagrid. Pasok ka na. So, ayun. So, yun lang guys. Mag-good night na rin kami. Follow nyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At please do subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. See you in my next video guys. Babush! Ako pa. Good night. Hey guys. Good night, B. Bye, Papa. Good night, say good night. Good night, Papa. Ring kiss.